So ito na naman tayo, no? Top epic games ngayong May 2026. This time, halo-halo to. Pero mostly mga offline games. Pwedeng offline games po, mga games natin dito. Okay? So, wala nang paligoy-ligoy. Umpisahan agad natin. Sa unang game, Soul Huntress. Offline game po ito. Yes, this is an offline RPG with decent graphics and fairness. Maganda graphics niya in a dark fantasy world. Nasa kingdom of Brin ka and sinasakop na ng shape-shifting creatures ang inyong kaharian. Ikaw na biyasang shape hunter ang natitirang pwedeng magligtas sa mamamayan ng Brin. Kailangan sugpuin at tapusin ang banta ng mga halimot ng leader nilang Alpha Shaper bago mahuli ang lahat. Expect some ads, syempre. Dito kumikita yung developer and lalo kung naka-on ang mga mobile data nyo. And of course, this is only easy sa umpisa. It gets harder as you progress. Yes, sa umpisa, huwag kayong ma-discourage na talagang madali siya. The more kang nagpo-progress, the more na nagtatagal, lumalayo na yung nararating mo, pahirap na po ito ng pahirap. Hindi rin po ito madali actually. Just like any RPG, parang training lang yung umpisa and then bibigyan ka ng parusa along the way, bandang 20% ng game. Of course, remember, this is an RPG game, so don't forget to collect coins, upgrade mo yung mga armors, and upgrade mo lahat ng weapons na makukuha mo. Make sure to get ready to take on hordes of monsters, especially the bosses of every dungeons, okay? Free to install po ito and pwede sa mga budget phones, and yes, offline game po siya. Okay? Now, lipat naman tayo sa Arknights Endfield. Online naman po ito. And yes, free pa rin to install. Online po ha, pero open world po ito. So kung gusto mo ng Monster Hunter type of game plus dinagdagan ng Genshin Impact style of battles in an open world setting, this could be your next favorite online RPG game. Yes, and kung graphics lang naman din ang pag-uusapan, maganda po talagang graphics nito. You also get to have allies. Yes, may mga kakampi ka rito, pwede. And fight together against formidable enemies and monsters. This one is best enjoyed kung midrange ang phone mo papuntang flagship kasi medyo heavy ito sa graphics. So dapat yung phone mo, midrange again to flagship phones para mas ma-enjoy nyo yung smooth performance ng game mismo, okay? Iwan ko lahat ng link dito sa video description. Click nyo lang, okay? And now, lipat naman tayo sa Sugar Rush, a quick adventure. This is both online and offline game. Yes, pwede pong laruin siya offline. Pag online, may access ka sa mga rewards and bonuses pagka binigyan mo ng internet access ito. Pero pagka in-off mo yung internet access mo, tinanggalan mo siya ng network access, walang internet, best ito para sa gusto mo lang maglaro. Wala mga bonuses, walang extra features na binibigay sa'yo. Basta pag natapos mo yung level, lipat ka na sa next level and next level and next level. So yes, pwede po siyang laruin offline games. This is an adventure puzzle game where you swipe left, right, up, and down through different mazes. Yes, this is more like maze. So kung mahilig ka sa mga ganitong style ng gaming, hindi masyadong komplikado. Pero syempre, kailangan mo pa rin mag-isip since this is puzzle-like adventure. Pero in fairness, kahit na mukhang nakakagigil mag-swipe left, right, up, and down, watch out ka pa rin ng mga thorns and traps. May mga traps po kasi rito sa larong ito, okay? Asahan na meron din mga bonus rounds like Candy Crush style na puzzles and more. This game is available on Play Store. Free to download and install. Pwede sa budget phones po ito since hindi naman to heavy na games. Yes, again, link nasa video description. Next, Rush Extreme. Naghahanap ka ba ng realistic bike simulator game? Fast-paced and adrenaline-inducing gameplay? Yes! Tapos offline pa. My God. Best part, free to download and play din. Ito na yata ang isa sa mga pinakamagandang graphics na free na offline pa and realistic din ang graphics. While the rides are short, it gets challenging din habang tumatagal. Perform tricks and use power-ups din along every competition. Pwede mo din sagasaan at daplisan ng mga kalaban mo just to get your winning spot. Also, hindi lang biking and meron sa game na to. Meron din skateboarding and other extreme sports as you unlock levels. Yes, unlock mo rin ang levels along the way. Pwede mo din customize ang yung character and upgrade your gears and bikes for a bit of fun. And if you turn off internet access, as in ginawa mo siyang offline, wala kang makikitang ads. Yes, pwede kasi both online and offline to, pero I would suggest play this offline. Tanggalan mo ng internet access sa app settings niya or off mo na lang yung mobile data mo kung okay lang sa'yo. Pero alam ko mga smartphones ngayon meron ng settings sa app settings mismo na pwede mong tanggalan ng network, yung mismong app lang, hindi yung buong phone. Yes, pwede yun. Kaya kung ako sa'yo, boss, gets mo na to. Pwede kahit sa mga budget smartphones to.
Yes, kayang-kaya to kahit budget at smartphone mo. Hindi naman to demanding masyado. Okay? Ngayon, lipat naman tayo sa Armor Attack 5 versus 5 mech and tank. Okay? So, this is an online 5 versus 5 mech wars shooter game. So, baril lang ito, pero sasakay kayo sa mga higanting robot. Yes. You pilot mecha machines or tanks or hover aircrafts with your designated teammates. Online kasi po ito. Online. This is again online. This game ay merong 24 mecha machines, tanks, and hover aircrafts to pilot. So, pipili ka. Pwede ka mamili kung anong mga trip mo. Meron din 35 plus na mga weapons across all vehicle classes. 7 dynamic maps across desert, urban areas, and polar biomes. Meron dalawang mode din sa game na to. Beacon Rush and Team Deathmatch. Right, solid to. Kung gusto mo talaga ng wasakan talaga, ito yun, maganda to. Kung ito ang trip mong laro, install mo na agad to, boss. Maganda rin naman ang graphics nito. Pwede sa budget phones, pero mas okay kung mid-range to flagship phones ang gamit mo na phone to fully utilize the graphics talaga dito. Pero again, kaya itong era ng kahit budget phones. So solid din to. Now, lipat naman tayo sa mas simpleng game. Tumbang Preso Endless. Yes. This is a Filipino-made game. Yes, Filipino, so support natin kahit na simple lang yung game. Pero while this is simple, medyo tricky din. So, nung nilaro ko to, hindi rin pala ganun kadaling mamaster. So, this is a simple mechanic game kung saan titirahin mo lang ang lata gamit ang yung chinelas. Sa mga batang 90s yan. And I think naabutan din to ng mga batang early 2000s. Itong tumbang preso na game. Okay? Ito yung hindi pa kausuhan yung smartphone. Ang mechanics ng game, basically, itututok mo lang yung chinelas mo sa lata. Kailangan matamaan mo. Meron namang gauge dyan na susundan mo. Kailangan timing talaga sa timing. Okay? So, akala nyo madali lang ito. Doon pa lang sa pagtatarget ng lata gamit ang chinelas, solid na, mahirap na. Pero yung makikipaghabulang ka pa sa taya, ang hirap. Ang bilis pala tumakbo nung nagbabantay ng lata. This is free to download nga pala ha. Offline game din siya and available sa Play Store. Yes, offline game. Pwede pong walang internet to. To be honest, okay itong game na to for quick play lang. Ngayon, kung tatanggalan mo siya ng network access or internet access, maganda kasi walang ads or bihira ang ads na show. Pero I would suggest this one, hayaan nyo na magkaroon ng ads para kumikita naman ng mga developer nating mga Pinoy. Yes, support na lang natin to sa kanila. To be honest, okay tong game na to for quick play lang talaga. Best siguro laruin to with a friend. Pagalingan at patagalan kayo ng laro at dami ng natumbang lata or pataasan ng score ka nga. May mga bonus din kayo makukuha gaya ng text card. Yes, sa mga nakaabot yan ng text card kung saan magkakaroon ng extra effect while playing the game. Parang magkakaroon kayo ng special powers or something. Depende sa card. Depende sa text na makukuha mong bonus. Okay? Note na the more you progress, pahirap ng pahirap din yung game. Baka kasi i-underestimate nyo kasi basic lang. Nope, it gets harder. So yeah, available po ito sa Google Play Store. Tumbang Preso Endless. Now, lipat naman tayo sa Walking Race on Stairs. So, kung ayaw nyo na masyado mabilis na karera, this one medyo may kabagalan ng bagya. A different kind of racing game po ito. This is free din, again, and playable offline. So, hindi nyo kailangan ng internet ito all the time. Or, you can just turn off the internet access sa mismong app settings. Para siya lang ang walang internet. Kung lalaroin nyo ng offline ito, walang bonuses ka pala kayo makukuha. Yung bonuses ay for online access lang. The premise, karera ito ng paglalakad sa hagdan at mga pababang daan. Yes, puro pababa ito and hagdan. Pwede din tumakbo ng konti using power-ups. Pero basically, maglakad ng mabilis talaga ang labanan. Pwede mo din sagasaan ng mga kalaban mo. Yung iba dito nababalian pa nga. Pero ingat sa mga obstacles kasi uso dito ang aksidente at pwedeng mabalian yung karakter na ginagamit mo. Mababalian literal ng buto rito. Lab trip nga ako sa mga itsura kapag natitisod siya or nadadapa. It's just a character lang naman anyway. Again, available sa Play Store. Free and pwedeng laruin offline. Kaya to ng budget phones pero sa level of graphics, mas ma-enjoy nyo ito siguro ng konti sa mid-range and flagship phones. Okay? And finally, Ark Ultimate Mobile Edition. Okay, sa mga familiar sa game na to, yung Ark Evolution. Usually, alam ko nag-start to sa PC yata and Linux na game. This is an RPG version pero first person view lang ang yung game. Hindi pwedeng third person. So, nakikita mo lang yung kamay mo and yung nakikita mo yung view. Nakikita na mata mo. I think port ito ng Windows version na Ark Evolution direct. Kasi nandito ang original na map mismo. Kumbaga parang naglalaro ka rin sa mismong original na game. Anyway, this is graphics intensive game so better to laruin sa mid-range to flagship phone talaga. Pero pwede rin I think magraran pa rin naman ito sa low-end ng mga phones pero kung gusto mo talaga na smooth,
mid-range phone pataas. Okay? Again, kung familiar ka sa Arc Evolution na game na galing sa Windows PC, expect mo most of it nandito sa game na to. So parang literal na port talaga siya, direct port, parang ganon. Kung meron man differences siguro konti lang. Basically, ang gagawin mo, discover mo yung island, species, collect ng foods and other tools for survival. Yes, survival mode talaga dito ang pinaka laro. Ilalagay ka sa isang island and you survive, you explore, and then maybe fight enemies, fight animals, or befriend animals and monsters here, even dinosaurs. Pwede, kung kaya mo ba eh. Lahat pwede mong gawin. Basically, just survive on this island. Nasa sayo po kung anong gusto mong trip or gawin sa larong ito. The goal here, basically, bottom line, survival talaga. Again, this is available on Play Store, free to download and play. Okay? So, yun po yung 8 games na feature natin ngayon. May nagustuhan ba kayo kahit papaano dito? Kung meron, I hope consider nyo mag-subscribe or kahit mag-iwan na lang kayo ng isang like. Okay? And if ever man, mayroon kayo may sasuggest na mga ibang games pa na tingin nyo maganda rin, na maganda i-feature, i-recommend para sumikat din naman at mas mag-improve yung game, well, gamitin nyo ang comment section. Babasahin ko yan. And pag okay, solid, na-test ko, yes, feature natin next time ulit na merong epic game video. Okay? So again, this is the epic game segment natin dito sa Raid Mangyera channel. I'll talk to you again soon. I'm out. Battery at display, gaming performance, sasabihin ng diretsahan. Hey! Walang bias, walang arte, tapat kung magbigay, ikot man ang sagot.